Magandang araw mga kagabay! Ako si Chair Hannah at welcome sa episode 2 ng ating Gabay Tips sa pinamagatang pag-unawa at pagsuporta sa aking ginagabayan. Wala munang pasok sa mga eskwelahan. Limitado na rin ang paglabas-labas. Marami na rin nagkalat ng balita patungkol sa panganib na dala ng COVID-19 virus. Paano nga ba naaapektuhan ng new normal setup ang ating mga kabataan ngayon? Sinasabi ng mga eksperto na mayroong psikosocial na pangangailangan ng ating mga kabataan habang sila'y lumalago. Meron silang mga pangangailangan pisikal tulad ng pagkain at tirahan at pangangailangan maramdaman na sila ay ligtas. Sa panahon ngayon na marami silang nakikita o narinig na balita patungkol sa pandemic, maaaring makaranas ang mga kabataan ng pagkakaba o kabalisaan. Mayroon ding pangangailangan sosyal at emosyonal ang kabataan. Lahat ng kabataan sa kahit anong edad ay may pangangailangan maging konektado sa kanilang mga kaibigan. Para sa mga bata sa elementarya, mayroon ring pagnanais na tuklasin ang kanilang kagalingan sa mga gawain. Normal na mamiss ng mga bata ang interaksyon nila sa kanilang mga kaklase, guro at iba pang kaibigan. Ang kanilang pagtuklas ng iba't ibang mga roles sa school tulad ng pagiging class officer o dancer o tagatulong kay teacher ay nagpapalawak ng kanilang pagkilala sa sarili at nagpaparamdam sa kanila kung saan sila maaaring maging magaling. Lahat ng ito ngayon ay mas mahirap abutin sa distance learning. Ang pakikipagkaibigan at pakikipagbarkada ay pinakamahalaga para sa mga kabataan sa high school dahil ito ang paraan nila para tuklasin ang iba't ibang paraan ng pakikipagrelasyon sa iba. Nais ng mga nasa high school na mas matuklas ang kanilang identidad bilang isang kabataang nilalapit na sa adulthood. Kaya, normal na minsan, mas gusto nilang kasama ang kaibigan kaysa sa pamilya. Ang pagkalimitado rin ng paggalaw at paglabas ay maaaring magdulot ng pagkabagot, pagkabalisa, o pagiging bugnutin. Dahil sa lahat ng posibleng stress na dulot ng COVID at sa bagong paraan ng pag-aaral ngayong taon, maaaring maging mahirap sa una para sa mga kabataan ang makapag-concentrate sa kanilang pag-aaral. Ang labis na kabalisaan at kalungkutan ay maaari rin makaapekto sa kanilang mental at pisikal na kalusugan. Para masuportahan ang mga socio-emotional na pangangailangan ng ating mga kabataan ngayong pandemya, may 3 gabay tips ang ating mga eksperto. Makipag-usap tungkol sa COVID-19, gumawa ng mga regular na gawain, panatiliin silang aktibo at konektado. Makakatulong na itanong sa mga bata kung ano ang mga nakikita, naririnig, naiisip at nararamdaman nila ukol sa pandemya. Minsan, may mga naririnig sila o nakikita na impormasyon tungkol sa COVID-19 na maaaring hindi totoo o fake news. Maaaring iba o limitado ang pagkakaintindi ng mga bata sa kanilang mga naririnig na kadalasan ay nagdudulot ng takot sa kanila. Dai! Sabi nila, pag gumamit ka daw ng gasolina para paghugas ng kamay, nakakatulong daw po ito. Oh, saan mo naman nalaman yan? Sa Facebook po. Ito po. Oh, ano tingin mo sa balitang yan? Eh, sabi nila sa Facebook, ganun daw po eh. Alam mo anak, sabi ng mga doktor, okay na ang paggamit ng sabon at tubig sa paghugas ng kamay. Sa katunayan, wala pa namang pag-aaral na nagsasabing epektibo ang gasolina. Baka nga mas delikado pa ito, no? Pero ganito kasi yan, anak, sa mga ganyang balita, mas okay na nanggagaling sa eksperto. Tulad ng mga doktor, dapat inuusisa natin yan. Eh, paano ko ba nakakatulong yung paghugas ng kamay? Dahil dito, nakakatulong ang mapagpasensya at aktibong pakikinig sa kanilang mga agam-agam. Ang pagiging tapat at bukas ang makakatulong. Isipin kung paano mo maipapaliwanag sa paraang naiintindihan nila. I-reassure sila na sila ay ligtas at handa kang makinig sa kanilang iniisip. Ganito kasi yan, anak. Pag naghugas ka ng kamay gamit ng sabon at tubig, natatanggal nito ang germs, bakterya at virus sa iyong kamay. Lalo na yung mga dumi. Tapos kapag gumamit ka pa ng alcohol, mas nag-disinfect nito yun. Eh,
Kailan po ba ako ulit makakapasok sa school? Alam mo anak, hindi ko rin talaga alam eh. Pero ginagawa ng mga doktor yung kanilang makakaya para makahanap ng gamot laban sa COVID. Pero sa sitwasyon natin ngayon, dapat sinusubukan nating magpatuloy sa pag-aaral para mas matuto ka pa. Pero anak, okay yan na natatanong mo yung mga ganyang tanong. Sabihin mo lang sa akin kapag may mga ganyang katanong ulit, ha? Okay. Makakatulong ang pagkakaroon ng instruktura sa pang-araw-araw na gawain. Mapapanatag ang mga bata at aayos din ang kanilang kilos. Subukang gumawa ng schedule para sa pag-aaral, laro, libreng oras, ehersisyo at paghuhugas ng kamay. Siguraduhin pangasiwaan ang schedule na ito. Kung kaya ito sa inyong tahanan, nakakatulong rin na magtakda ng espasyo sa bahay para sa kanilang pag-aaral na iba sa kanilang lugar na pinaglalaruan. Kahit hindi pumapasok ang mga bata sa paaralan ngayong taon, nakakatulong na ma-mindset sila sa bahay na sa oras at espasyo na ito, sila ay mag-aaral. Ang pagkakaroon ng mga gawain kung saan sila makahagalaw, mag-e-enjoy, may makakalaro, o may matututunan ay malaking tulong sa paglinang ng kanilang galing at gayon din sa pagsuporta sa kanilang emosyonal at mental na kalusugan. Ikayati ng ligtas na pakikipag-ugnayan. Bagamat hindi man makalapit ng pisikalan, maaari pa rin kumonekta ang mga anak sa kanilang mga kaibigan o kamag-anak sa pamamagitan ng pagtitext, chat, or video call. Bigyan sila ng panahon para dito, lalo na sa mga binata at dalaga na maaaring namimiss na ang barkada. Hikayatin rin ang mga aktibidad o paggalaw para sa ehersisyo at pagkawala ng pagkabagot. Maaari itong gawin sa pamamagitan ng pagpaparte-parte ng mga gawaing bahay, paglinang ng kanilang mga hobbies tulad ng pagdodrawing, pagkanta, games, at iba pa. Kung napapansin na ang inyong anak ay sobrang kakaiba na ang kinikilos kaysa sa normal o nakikitaan ng sobrang pagkabalisa tulad ng matagal na pananahimik, walang kinakausap, hindi makatulog o makakain, at labis na pag-aalala, may mga eksperto ngayon na maaaring mapagtanungan. Kumonsulta sa mga barangay health center o di kaya naman itumawag sa mga numero ito. Iba't iba ang epekto at pag-react ng mga kabataan sa gitna ng krisis natin ngayon. Bilang mga magulang, kayo ang mas nakakilala at makakapagbigay suporta sa kanila. Tandaan na maaari tayong makipag-usap tungkol sa COVID-19, gumawa ng mga regular na gawain, at hikayatin silang maging aktibo at konektado. Muli, ito ang inyong gabay tips ngayong panahon ng krisis. Kami ang inyong kaagapay, inyong kagabay,